This is nicer. Ganda mo. Ganda. Wow. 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 No. Pinupunasan na si Savannah. Book 18, Chapter 1, page 18. Ay, wow! Pinupunasan na si Baby, ang Savannah. pepe ng baby Ay, na. mag-ipakita. Wow! Ay. Yan, punas-punas. Lola's duties. Ka-cute, ang cute-cute. Tawahunong numbay ang bana. Bagong gising yan. Anahin muna natin para matuyo. Empake mode. Ay, sad. Iiyak na yan. Papunta ako sa bahay ni ex. Pero wala naman siya doon. Sabi mo ito, may ano kayo ito. Tunon ko. Ito talaga, sobra. Gustong gusto ko Araw mo talaga bagay na. Ang labay na sa... Kamukaulo ni Jan. Yan, pa. Parareho na lipstick. Jen. Yan. Ano niya bagay? Ay, Jan, mag-hi ka madali. Hi. Video pala. Nag-hi man talaga si Hello! Ayan. Book 18, Chapter 1, page 19. Final na ng pag-e-empake namin. Ang hirap kasi sa sa international flight, madami-dami pang pwedeng dalhin. Kaya lang, sa domestic, yung mula Legazpi papunta sa Manila, super konti lang nung pwedeng dalhin. Sana magkasya. Amo yan. Ano kasalpak? Pizza usual. Ayan, okay na. Ang suot kong damit kay mama dahil yung mga damit ko nasa bag na. Here is my OOTD. Parang ngayon lang ulit ako nakapag-OOTD video. Ang dumi ng salamin. Pupunta ako sa isang store dahil merong panglagay sa ulo na Pikachu. Bibilhin ko siya. Tig-isa kami ni Ate Marie para magamit namin sa Pikachu Fest. Gwapo ni Jake! Ang kiray! Kirag sa iyo. Ang kiray na na-fail. Jan. Ang estudyante tulog. Oh. Bad trip. Ito yung school ko din dati. Ayan na siya. Tapos ito yung papunta sa pier. Yeah, ang cute! Pikachu! Okay, our last day here, magpapahilot si Mama. Hi, Ma! Pasok ka na, Ma. Kasi mauna akong bababa. Yeah! Talagang i-video ang pagsakay sa truck. Bababa ka mamaya, ha? Yes, bababa. Dilim-dilim. Maliwanag baga. Yan. Ang bahay namin. Magulo. Yan si Lola. Tulog. Sinundo namin si Auntie. Maingod lang ang tulog nga. Para masaya dito.
Yan, ang bet na bet ni mama na ano, massage. No, Head, back, dito kami, tingin-tingin lang. Nakakainis dito, pati yung payong na lang, kailangan iiwan pa. We found a way into the grace again. Let's not pretend our hearts have life again. Ang cute yung Oh, my dear, smile! Video, smile. Ayan, mas-screenshot ko to. kaya lang gari ko magandang hali na dito mag-alam. Nag-kiss gari ko sa imo. Yes. Bakit turog ka? Mother, Kasi di rin nagpaaram sa imo mama kay. Mother, smile. Ha? Ayun. Ay, kagayon isang smile mo. Mother. Kita pala picture. Mother. Yeah, tears of joy. Ida na. Pwede na lang kami ang mag-upload sa YouTube para sa Pero hindi ba kami kita? True. Video siya. May lakad ka mo, Marlon? Raman? O, kung ano ka to, na muna ka mo. Balikan nila ako na-intindi. Amo, balikan ko na lang. Amo, ay sa mga kabalitang daya iyo. Yatod nila din na ano, barami. Nakaraon. Dito na lang. Dito, pero. Sana lang ang bumati. Binilang mo na ang outlet na batangan mo? Binilang mo na? Wala eh. Kasi ito may mga cover yan. Banana cute. Gano'n ka, Mother? Inayos ko na electric pang kay si Lula mo. Nakatutok. Yan, sige na yan. Para din masyado ano. Ayos man. Ayos man. Mayad, Okay, mayad. pauwi na. Bye-bye, auntie! Bye-bye. Mother, video. Sige. Bye-bye. Sige, lakad ka na palabas. Bibidyohan mo ako eh. Maulit na. Okay, andito na sa bahay. Hello! Puro ano? Puro Oo, pinalay. for sale. Ukay-ukay. Games, puro phones. Ang mga pasyente ni Mama. A, 128/77. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Malika. Bye-bye, Ate Kay. Bye-bye. Bye-bye, Lola. Bye, Lula. Oh, mag-ahosi. Oh. Ano sa English an? Tara, kain tayo. Let's eat. Okay, video. Ano there? Bebe. Your favorite pancit. Hindi lang ako makakain. Ay! Mother, Ano iyakan yun na. muna? Magta-try si tayo papuntang Legazpi bukas. Dahan-dahan. Ay. Effort. May pagtataling nagaganap. Ayan, at magme-make-upan kami. Ang dami po palang dalang make-up. Tapos, 1/3 lang yung kinamit ko. Okay. So, sino nang magme-makeup kanino? So, eto. May makeup pa natin. Eto yung before. Dali na. Dali. Tingin sa camera. Dapat natin mga Uy, inaanggulo ang ilong niya. Straight lang. Didi. Pasang kanina. Na ang kanyang makeup. Ayan si Abby. I did my best. Did my best too.
Ako naman yung kanilang may make-upan. Pero sayang, naka-eyebrow tint na ako. Oh my God, seryoso talaga. Hahatiin ang aking face. Okay, tapos na. Nakakatakot. Grabe. Last year, kataman may parang may kapayat kaya. Oh my God. Pagkakilay ko dito. Yeah, ako sada. Love cake ko, kaya pinagayon ko. Wala akong tiwala. So, ayan po, no? Kumusta to, Robentura? It's nice. It's nice. But this is nicer. Sa hair naman daw. How do I look? artist. Ganda mo. Ma! Oh my God! Sa reaction ni Mama! Manong Matulog na kita na. Ay, sus! Pepe, hi ng mga chat. Nasabi mo? Hindi naman pala masama. Hindi naman pala masyado masama. Sing sama ng ina-expect ko. They're ready to sleep. Okay, Mama, it's time to sleep. Pero si Mama lang, 10 p.m. na and gigising kami ng 4 a.m. So, andyan naman si Janjan. Ako lalabas muna. Dito na muna ako. May pakain. Graham cake. Gawa nung ate nung ex ko. Tapos, leche flan. Movie time! Si Mama hindi makatulog, iinom daw ng beer. Time check, 1:25. Good night. Gigising pa kami ng 4 a.m. Book 18, Chapter 1, page 20. So, alam na ang uwi namin sa Japan. Good morning, Ma. Yung ko lang naranasan yung may nagbo-moist ng camera. Ito, dadalhin namin gamit. Nakikicharge pa ako. Bye, Sala. Almusal. Hello, Tita S. Good morning. Good morning. Hi, Ma. Good morning. Bye-bye. Good journey. Hello. Bye-bye. Ingat. Ingat, Kuya Marlon pa rin. Ayan ang sasakyan namin. Tricey. Bye-bye! Paalam sana sa lola ko kaso parang tulog ang mga tao. Yes, ma dear. Magagawa. Ka-cute ni Mitoy. Cecilia kaya, di man ka tumaara mag-abri. Effective ang pagsigaw mo, ma. Gising si Auntie Celia. Kasi ka maara mag-abri. Ikaw din ang mama din siya. Mahal ka, ina ka din. Nabalik na kami sa Japan. Nag-ano ka lang, nag-agi lang yun, kaya mapaarang sa imo. Mama. Hindi ka pinali niyo, madaling araw. Daling araw, Lola. Alas 5 na niyan? Oo. Ay, haray yung umpang katuon na mo, ligaspi pa. Yes. Ang ko din na yung pagtitindog. Ang kaipuhan ni Ramama, an mo man, an pag-bliss mo man. Awat na naman ang barbarita ni Nain man. Nabalik bang kami pirmi ma? A new place. Okay, Yossi time! Just stay. Yossi time again! Not again! Dito na kami sa Legazpi Airport. Bayad pa ng 20 pesos sa pagpasok lang. Dito lang kami sa Bicol ngayon. Tapos mamayang gabi nasa Japan na kami. Time to say, see you next time. Parang napapaos ako. Sarado na, hindi mo kanina mo yung kusunin mo. Sarado. Sarado ka lang. Sana lang.
Mga bilhin. Mga bilin. Sa susunod, ayoko yung ganyan. Yan, so dito na kami sa loob. Nag-aantay na lang kami. Pero meron pa kami 1 hour, I think. And dito kami sa pinaka-harap. Nag-CR lang si Mama. Ang linis na ng airport dito. Ang saya ko pa kasi may charging station. And buti na lang, gumanda yung araw. Kasi makakaalis kami. Kasi sobrang takot kami na baka makancel yung flight dahil nga maulan. Pero umokay naman siya. Natuloy na tuloy yung pag-alis namin. Although, hindi nagpakita yung mayon. Nahiya siya. Ito na yung Cebu Pacific. At eto kami. Ilan mo tubig? So, ang Mudra, nagpe-prepare na. Nung papunta kami sa Pilipinas, itong wing niya, saktong nandito. Kaya natatakpan, hindi nakikita sa baba. But now, ayan. Ayan, inalis na nila yung hagdan. Talagang aalis na kami ng Bicol. Ay, sus. Kumanda na sana yung pwesto ko. Umulan naman. into the grace again. Let's not pretend our hearts have life again. Just stay one more night. I'll be by your side. Nandito na kami sa Manila. Papunta na kami sa terminal Mama. Nandito na kami sa NAIA Terminal 2 and kakain muna kami bago kami pumasok dahil super gutom na kami and syempre, Jollibee! At ang bagahe. Ay. Sa wakas, si Mama na yung umu-order. Hindi mo pa naman paborito yung Jolly Hotdog. Ayan, ito sa akin burger at spaghetti. Eto na, sasakay na kami sa eroplano. Tato mo lang. Yari na si Bitoy. Oh, ingat ka mo dyan. Papasok na kami sa loob ng eroplano. Just stay one more night. I'll be Is arm when ready, doors may be open, ladies and gentlemen. live for Welcome to Japan. a hard way. Okay, hanapin na natin si Papa. Papa. Papa! Tadaima! Ayan, sama-sama ulit kami. Tapos na. Officially, tapos na yung bakasyon natin, ma dear. Nakikita kaya? Ayan. Super lamig. Baga? Diba? Kita ka. Hello, Primpy! Namiss kita! Kimuchi din ako, Romanuruno. Yes! Just feel